Okay, this is to give you an OPM from the scene. Kaya patami pong musikero, dito'y lubong. Halos lahat ay nagtatanong noon sa aming bayan, sa gitnang kanlurang na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa ng lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Okay, basab na mga balaw-balong. Sagbay nga ititamanan ti marunong sonata. Tahan ako na ba? Naimbag nga balong yun dito sa stasyon. 97.7 Sweet Radio. Kuya Jun, kanading nga. John Mark, pakita ko rin yung manjay. Guitar Man. Nagyaman ako na Happy Mother's Day. Amin nga nanay. Sino din nag-request? Nimbaga na nga nagan na. Kura naman ti kung kuna nalipatan na. Dahito nga Roden. Ha? Sa balik introduction. Who draws the crowds and plays so loud, baby, it's the guitar man. Who's gonna steal the show, you know, baby, it's the guitar man. He can make you laugh, he can make you nice. He will bring you down, then he'll get you out. Standby ko na pupunta tayo na. Something keeps him going miles and miles a day to find another place to play. Night after night he'll treat you right, baby, it's the guitar man. Who's on the radio, you go listen to the guitar man. Then he comes to town and you'll see his face, and you think you might like to take his place. Something keeps him drifting miles and miles away, searching for the songs to play. Then you listen to the music and you like to sing along.
begun to falter and the crowd is getting thin, but he never seems to notice. You just got to find another place to play. Fade away. Got to play. Got to play. Fade away. Apo sa piso kumati papugtuak data nga sonata kakasanupay yung tatangay. Agor katawang kita Kaya sa research mo bali. dama internet. Ada internet na sige kita pet. Sige bumasa ka pingot kita awan iti background music sa marunong nga sonata. FDD pa ikablao na kayo nga dingdingeg teda kami manen. Guys so da pare Joseph, Mari Tasya ken dagijay kakabsatnan kanaminan nga dingdingeg. Pakito ka riman jay 7 years agi man FDD siyak ni Mr. Cordon. Manong pa ikan tayo man jay count on you. Count on you. Count on you like 1, 2, 3. I'll be there. Okay nga rod karo ba? Ito mo iti ako. Ito mo tan iti gundaway apo iti DJ nga sumungbat iti tadatlag nga sonata kat. No, dala ka online. No, dala man namangtid kami apo iti hantay balbalikasan naman no. Dito'y ibati latta dito'y ibati talatakin ni sino ti naka-duty ayan nga technician tata. Kaya asawa ni DJ Sam. Kaya asawa ni DJ Sam ibati milatan na po DJ Gunggunayo no sino man kada kayo iti makapugto kat gaputa ato kanya dati Tagalog man DJ Bagak. Kajay? Kaya instruction ko Iiwan. Ayan Tagalogam nga rod. Yung magiging premyo daw po kung sakaling may manalo man sa mga DJ na naka-online ngayon, iiwan kay Mr. Technician yung premyo nyo. Yan. Okay, itong ibabati kay well, da? Ating harudan, iti sunatan nga tatlag nga pugduan da kiti naka-online nga DJ no daman. Iti sititingay kita. Okay, this is your chance. DJ Lee, DJ Husky, DJ Husky, KDJ, DJ Pao, KDJ, DJ Sam, DJ Sam, DJ Hans, DJ Hans, DJ Chill, DJ, DJ. Ito na ang mahiwagang mensahe. Mahiwagang sonata para kada kayo nga DJ. Okay. Agsala kayo. How you can dance, every dance with a guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget it's taking you home, and in your arms is gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine like a sparkling wine. Go and have some fun, laugh and sing, but when we're apart, don't give your heart to anyone. But don't forget it's taking you home, and in his arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can you feel it when we touch? I will never ever let you go. I love you oh so much. You can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. If he asks if you're all alone, can he walk you home? You must tell him no. 'Cause don't forget it's taking you home, and in his arms you're gonna be.
Awanan na po kawakon. Oh, I know that the music's fine like a sparkling wine. Go and have some fun, laugh and sing, but while we're apart, don't give your heart to anyone, and don't forget it's taking you home, and in your arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. So don't forget us taking you home, or in your arms it's gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh baby, won't you save the last dance for me? Baby, won't you just save the last dance for me? The very last chance for me. Ayan, walang nakakuha. May sumagot pero iba naman yung naunang sumagot kanina, di ba? Sabi niya siya daw si DJ Sean, pero hindi naman siya si DJ Sean kanina. From Cordon, kung kuna na mo tayo. Kaya, Hello, sir. I'd like to say so really good afternoon po. Ayan, kat dati ni Timothy nga pasat, ito oras karuba kat bayan ting amindos langinan, kasagbayan tela stress ti malam, kat manan, dumdumag kayo ti programa na Palwan. Adda kami man. With your Manong June and your kanakan John Mark Pastor. Okay, may sapaya pong naliday nga sunata para kadagiti babae, kadagiti inna tayo. Happy Mother's Day kada kayo amin. Especially kini Mother's Day? Yeah. Dating sunata kat ko na ni Manong ko Felicia Ading, can you sing a song for me and Nana? Any song pwede ko na ni Manong ko. Kat dati mo tinapilik, medyo naliday basit. Agurata man kita man ti medyo naragragsak basit nga sunata para kada-kadayada. Agurata kita man. Aha. Kat bumasa ka pa katitado mga pangabalaw-balong. Mga Manong, magandang hapon po. On this day nga po pakitugtog nyo para po sa mga para bululak talaga. Mga Manong, magandang hapon po. On this day nga po pakitugtog nyo para po sa pinakamamahal kong asawa, Jonalyn Reyes Tolentino, sa anak namin si VJ. Ma, happy Mother's Day sir. I love you so much. Malapit na ako umuwi, ma. It's me, Vincent. Kaya na ta? Wow, that's it. Ang ngaroon, para kita-kiti, first time kong kantaan na ito live, madi nga na padpadas pa pero because this is naka-fit para kita kayo, Manang Fel, Ate Fel, Manang Fel. And Nana, this is also for you. Thank you very much for staying beside my sister. Ayan, ngaroon, dito ti kaya sonata para kanyo.